Hello guys, magandang early morning sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito po tayo upang bigay sa inyo ang initial update sa bagyong si Neneng. Isa na po siyang tropical depression. Lumakas po siya sa nakalipas na 6 na oras mula sa isang mukhang monsoon depression, okay? Kasi kulang yung ulap niya malapit sa kanyang sentro. At ngayong hapon, bigla po nag-consolidate na po at dumami yung kanyang rain bands malapit sa kanyang sentro. At nag-appear na mismo yung kanyang low-level circulation center na sa nakalipas na ilang araw ay medyo sabog po siya. Okay, akala mo walang bagyo, but ngayon nag-act up na siya. Okay, nag-act yung kanyang circulation. Yung upper level low na nagsasagabal po sa kanyang paglakas ay humihina na po na yun. Kaya nagkakaroon na po ng biglang paglakas itong si LPA. At kanina nga, ginawa na po nating Tropical Depression Neneng. So, ito po ang ating initial update na yung early morning ng Sabado, October 15. Alas-alas na po ng umaga na yon. At ito po ay ang Tagalog version brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation and Aboitiz Power. Okay. Tingnan natin ang fast animation. So, ito na po na yung bagyo. Kita yun sa animation, nakalipas na 12 oras ay nawala yung kanyang ulap at ngayon ay gumaganda na po ang kanyang sirkulasyon habang papalapit po ito sa dulong hilagang Luzon. So, Fox down there sa Batanes, Babuyan, Cubao Islands at Ilocos Provinces. Cagayan Valley, mag-ingat po sa mga posibleng mga malalakas na ulan. Simula na yung Sabado hanggang buong araw po ng Linggo po sa pagdaan itong bagyong ito. At hindi naman po siya kalakasan. Tropical depression lang po siya. Posible maging tropical storm habang ito ay dadaan po sa may, habang dumadaan, okay, sa may Batanes at Babuyan, Cubao Islands. Tingnan muna natin yung mga ibang tropical cyclones. Ito po yung nag-form din na Tropical Depression 22W, naging tropical storm kanina. Binigyan po international name as Songka. Malapit na pong mag-landfall, okay, sa may Vietnam kasi dito kanyang center displaced din to the east. And then, ito naman po si Tropical Depression or Tropical Storm 21W. Naging parte na po siya, magiging extratropical cyclone habang mabilis na kumikilos papuntang northeast at isa naman pong invest area dito. This is 92 o 91W, okay? Dito naman sa baba, nakikita po natin dito ang medyo malakas na southwesterly wind flow na ka-affecto po sa Marianas at Palau, Yap Islands. At dito rin po sa may bahagi po ng Mimaropa, Western Visayas at Mindanao. So, meron po dyan mga localized thunderstorms na magaganap, okay? Dito rin sa Kabikulan, kanina may dumaan pong malakas na thunderstorm dito po sa Naga City, ang ating weather station. Okay, umabot po ng 13.2 millimeters. Umabot din ng 118.1 ang maximum rain rate. Okay, yung intensity ng lakas ng ulan. That's considered intense or extreme rainfall. Okay? At okay, switch natin sa dating ayos itong weather station natin. So, dito tayo na yon sa zoom in satellite animation. Makikita po ninyo gaano kakapal yung kanyang western rain bands kasi yung center niya dito pa rin po medyo displaced ng bahagya. At dito po magpapaulan po dito sa may Batanes at Babuyan Cubao Islands at ibang bahagi po ng extreme northern Luzon. Simula na yung araw na ito ng Sabado hanggang Linggo. So, posibleng umabot po ng more than 100 millimeters mga ulan. So, mag-ingat po sa mga pagbabaha, sa mga low-lying areas, at mga posibleng pagguho ng lupa sa mga mountain slopes, okay, ng Sierra Madre. So, yan po ang kanyang sirkulasyon. Umabot po ng ang diametro niya, nasa 500 kilometers. So, yung kalahati po niyan, yung tinatawag nating radius ay umaabot lang ng 250 millimeters, ay 250 kilometers. Okay, so itong areas na ito, okay, ay makakaranas po ng mga pabugso-bugsong ulan at ihip ng hangin na hindi lalampas ng 75 or 85 kph. Okay, at mapanganib rin sa mga maliit na sasakyan pang dagat, medyo malakas din yung hangin.
aside yung pag-iral po ng hanging amihan, sana yun, nandito na po sa may Taiwan. So, itong makakanasan po ninyo for the next 48 hours ay dala na po ito ng sirkulasyon ng bagyong si Neneng. So, ang forecast natin, ito yung track. Mag-move po siya for the next 24 hours westward. Ang kanyang hangin na yun ay 45 kph na po. Okay? At inasahan po maging 55 kph. Tropical depression pa rin. But sa darating pong linggo, habang ito po ay dadaan, balik natin. So, ito po yan, okay? Pagdaan niya po dito malapit sa Kalayan, sa may babuing Comoros Islands, that will be between 8 a.m. to 8 p.m., posible po siya maging tropical storm na up to 75 kph, may bugso hanggang 95 kph. Okay, magbibigay po dyan ng mahangin na panahon. Okay, parang hangin amihan lamang po ang lakas ito, but ang wino-worry po natin yung mga malakas na ulan na posibleng mag-cause ng mga pagbabaha at landslide. So mag-ingat po tayong lahat. Lalabas kaagad siya ng power pagdating po ng Lunes ng umaga. Ito po yung power line. At bigla-bigla po itong magsa-southwest. Dahil po may darating na naman pong another surge o amihan na ipupush siya pababa. So kanyang track ay bababa po siya papuntang Vietnam. At malulusaw na po bago mag-landfall sa Vietnam. But still, ang probability po ito is 0 to 20%, is still at 20 to 30% since 5 days to go ito. So, itong areas ng extreme northern Luzon, lalo po ang Babuyan, ay nasa 80 to 90% na po ang strike probability na dadaanan po kayo. Wala pong major landfall, mayroon lang po tayong minor landfalls dito po sa mga isla po ng Babuyan kapag tinamaan po kayo nitong sentro ng bagyong si Neneng. Okay? So, ito yung rainfall accumulation na inaasahan sa loob ng 3 araw hanggang Lunes. So, ito po yung ulan na lalampas po ng 100 millimeters sa may extreme northern Luzon. Ang ibang bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila, Bicol Region, normal po ang panahon, okay? But may mga localized thunderstorms po na pwedeng maganap, lalo na po sa hapon o gabi. Tulad kanina, okay? At hindi naman po ito tatagal. But kung malakas po yung thunderstorm sa lugar ninyo, pwede magkaroon ng mga pagbabaha, biglang pagbabaha at mga pagguho ng lupa. At mag-ingat lang po tayong lahat, okay? At dito naman po sa may Moropa, ito po yung pag-iral po ng mahinang southwesterly wind flow, o pwede natin tawagin na mahinang habagat, kasi ang habagat is a Tagalog word for southwest, okay? O Timog Kanluran, another word yan. Okay, ibig sabihin ng habagat. And then, yun so far, okay? The rest, itong rest of Mindanao, rest of Visayas ay more on localized thunderstorms, gaya po sa Metro Manila at Bicol at Central Luzon. So, yan po na po ang ating update. Babalik ulit tayo later today, mamayang gabi, Sabado, upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa bagyong si Neneng. Sana hindi na po siya lumakas, but ang worry natin itong mga ulan, dahil po kahit na mahina ang bagyo, ang problema talaga ng mga epekto ng mga bagyo ay yung grabing ulan, nagkukos ng baha. Not so far with the wind, okay? Although nagkukos ng grabing damage ang wind, but nakaka-survive naman po tayo. Yung pagbabaha po ang medyo delikado. Okay? Yan po, nagkukos pati yung storm surge kapag malapit po kayo sa talampasigan o sa coastal beach areas ng mga lugar na dinadaanan ng bagyo. So, again, this is Mike Padawan. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser and see you guys again later today. Good day and thank you so much for watching.